The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord. After Jesus had spoken, a Pharisee invited him to dine at his home. He entered and reclined at table to eat the pharisee was amazed to see that he did not observe the prescribed washing before the meal the lord said to him o you pharisees although you cleanse the outside of the cup and the dish inside you are filled with plunder and evil, you fools. Did not the maker of the outside also make the inside? But as to what is within, give alms, and behold, everything will be clean for you. My friends, the Gospel of The Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning, my dear brothers and sisters. What matters to you the most? Ano ang pinakamahalaga sa inyo? This is the question that we could ask ourselves as we understand the lesson that Jesus would want to teach us today, what matters to you the most? I'd like you to think, no? and later before we end, I'll ask you again, what matters to you the most? Ano yung pinahahalagahan mo? Ano yung pinakamahalaga sa iyo? Jesus in our gospel Was invited by a Pharisee to dine at his home. It was unusual to see a Pharisee be close to Jesus. Kilala naman natin, di ba, ang mga Pariseo kontrabida sa buhay ni Jesus. And it is not usual to see a Pharisee inviting Jesus. Being close with Jesus, isn't it only the close people to us that we are willing to welcome in our home and serve them? Hindi po ba? Ang pinapapasok mo lang sa bahay ninyo, yung taong kilala at malapit sa inyo, hindi na kayo nagpapapasok ng ibang tao. At lalo pa, hindi kayo willing to serve a person "...whom you do not know and whom are not close to you." Well, I could not help but suspect that something was amiss with the Pharisee. Parang merong plano tong pariseyo. Hindi mo tuloy maisip na ganun eh kasi kontrabida siya sa buhay ni Jesus. Pero, oh, isang araw iniimbita niya si Jesus. Yes papakainin niya si Jesus, pag niya si Jesus, parang may mali, parang merong balak. But Jesus accepted the invitation, not only to be with the Pharisee, but also to bring with him his motivation. Hindi lang para sumama sa pariseyo, kundi para dalhin ang kanyang motivation And what is that motivation? To teach the Pharisee a lesson. Merong balak si Jesus. Kung may balak itong pariseyo, may balak din si Jesus. Jesus knew that the Pharisee was watching him. Alam naman ni Jesus, minamanmanan siya ng pariseyo. So, Probably Jesus intended not to wash his hands before he ate. Surely, he caught the amazement of the Pharisee. Because for the Jews, they follow a tradition of cleansing. Again, tradition of cleansing, which the Pharisees. or for the Pharisee, Jesus did not comply. Hindi kasi naghugas ng kamay si Jesus. Ang mga pariseyo, may sinusunod na tradisyon ng paghuhugas ng kamay. ganon oh, Ganun noon. Paghuhugas ng kamay, paghuhugas ng plato, paghuhugas ng baso, lahat yan may tradisyon. No? Kung tayo, no? mayroong ganyan-ganyan lang, hugas na. Sa kanila, hindi basta-basta. May tradisyong sinusunod. Again, tradition. It's not a law. There is a law about cleansing, but only for the priest. So, para sa mga pariseyo, they have to follow that. But there's a tradition na dapat gagawin. Para bang Simbang gabi. O, oh, malapit ng simbang gabi. Tradisyon natin ang mag-misa de gallo. Ang mag gabi. That's our tradition. Pero, kahit hindi ka mag gabi, hindi ibig sabihin na mismo ang obligation ng ating pananampalataya. Okay lang, hindi ka mag gabi. But, you did not commit any uh, crime. Wala kang policy, wala kang batas na nilabag. Because it's only a tradition. Did you get that? So Jesus clearly did not uh, commit any mistake about the law. Dito natin makikita na para sa pareseyo, mas mahalaga sa kanya ang kalinisan pinapakita ng pareseyo ang kahalagahan ng kalinisan. Pero, pinapakita rin ng pareseyo ang kanyang karumihan. Mahalaga sa pareseyo ang malinis ang kamay bago kumain. Ngunit, nakaligtaan niya ang kalinisan ng kalooban sa kanyang pag-aakusa kay Jesus na lumalabag sa tradisyon. Kaya nga, tinawag siya ni Jesus na hangal, fool. Dahil silang mga pariseyo, hinuhugasan nila ang labas ng tasa, hinuhugasan nila ang labas ng pinggan, ngunit ang loob, punong-puno ng kasakiman at kasamaan. It is like dressing up beautifully and putting on good perfume without taking a bath. Hello. Meron baditong hindi naligo. Meba, huh? meganyan sa atin, no? Ang ganda ng be his. Ang bango. Pero, hindi naligo. Hmm. Or it is like going to the church and attending the Mass, but with anger. in his heart. Walang pinagkaiba yan doon. Malinis sa panlabas pero ang kalooban marumi. And this is not also far from trying to please others by being generous, by being kind to others while being rude and unkind to his family. Meron ganyan, no? Ang bait-bait sa kaibigan. All out sa kaibigan. Pero, sa magulang, sa kapatid, madamot. Ang bait sa labas ng bahay, pero sa loob, salbahe sa magulang. In such a situation, it is good to ask ourselves, what matters to me the most? Ano ang mahalaga sa akin? Mahalaga sa iyo pamilya? Totoo ba? Sila bang priority? Mahalaga sa iyo pananampalataya? Totoo ba? Yan ba ang yung priority? Eh bakit kapag nagigipit, oh, sa kaibigan ka lumalapit. Oh, hindi sa pamilya. Oh, di ba? Pamilya ang mahalaga sa akin, Father. Oh, pero kung may problema ka, Instead na sa nanay mo, ikaw lumapit at humingi ng advice, kanino ka lumalapit? Kanino ka mas malapit? Father, mahalaga sa akin ang pananampalataya. O, oh, talaga ba? E bakit nung may outing, kayo ng pamilya, hindi ka nagsimba? Kasi, Father, pwede naman online. O, oh, yan. Ganyan tayo, eh. St. Paul, in our first reading is telling us that not only in obeying the law that makes us righteous, but what important is a faith working through love. Hindi lamang sa pagsunod sa batas o kautosan tayo nagiging matuwid, kundi ang mahalaga ay ang isang pananampalatayang nakikita sa gawang udyok ng pag-ibig. Today we celebrate Saint Therese of the Child Jesus. Once she said that love proves itself by deeds. What important is not the action, but the love that you put in action. What important is not the action but the love that you put in action. My dear brothers and sisters, we can give without love. Marami yan, naglimos ka. Hindi naman ibig sabihin mahal mo yung binigyan mo. Tumulong ka, pero hindi lahat ng tumutulong may pag-ibig. Yung iba ambisyon maging politiko. Oh, marami 'yan, 'di ba? O oh, tulong ng tulong eh kasi election. Pero walang pag-ibig. But we cannot love without giving and extending help. We can give without love. We can help without love, but we cannot love without giving and extending help. Pwede kang magbigay ng walang pag-ibig. Pwede kang tumulong ng hindi umiibig. Ngunit, hindi ang umibig ng hindi nagiging mapagbigay at nagiging matulungin. Amen.